Marami po ang kumikritisay sa ating Pangulo dahil po sa halagang 20 pesos na kilo ng bigas. At hindi naman po natin itinatanggi na sa panahon po ng halalan at sa iba't ibang pagkakataon, ang 20 pesos na kilo ng bigas ay talagang ninanais po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero wala pong partikular na sinambit si Pangulong Bongbong Marcos na specific 20 pesos ang magiging halaga ng bigas kapag siya po ay naging Pangulo ng Pilipinas. Ngayon, for fairness, puntahan po natin ng isang fact check ng Rappler kasi ito naman po ay makatotohanan kaya hindi natin hindi natin to pwedeng isa pag ipagsawalang-bahala lamang. Ngayon, mayro medyo kulang lang ang konteksto. Ipa-fact check natin yung fact checker kasi kulang ang konteksto. Sabi dito, fact check, Marcos did make 20 pesos per kilo rice promise. Wala pong pangako, hindi po sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos ipinapangako ko sa inyo na kapag ako po'y hinalal ninyo sa pagka ang bigas ay magiging 20 piso kada kilo na lamang. Pero siyempre, ang mga matatalino ang mga isipan ng mga to, ng mga kritiko ng ating Pangulo, e eh kinunclude kagad nila na yan po ay isang pangako. Pero sa kanila mismong fact check natin gamitin. Ano? Ayon po sa kanila rito, oh, campaign promise daw po On April 17, 2022, Marcos Political Party Partido Federal ng Pilipinas said in a statement that Marcos would ensure lower rice prices once elected president. Tiniyak ni Partido Federal ng Pilipinas presidential frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkakaroon ng murang bigas na hanggang 20 piso 20 piso kada kilo sa kanyang administrasyon matapos siyang manalo sa darating na halalan sa Mayo 9. Saan po ang sinasabing pangako dyan? Ang sinasabi po ay magkakaroon ng bigas na hanggang 20 pesos kada kilo. Wala pong partikular na pangako na 20 pesos per kilo ang bigas. O, ituloy pa natin. Sabi pa dito, a news release from the Presidential Communications Office also referred to the 20 pesos per kilo price of rice as Marcos campaign promise the administration of President Ferdinand R. Marcos Jr. remains hopeful that it will fulfill his campaign promise of lowering the price of rice to 20 pesos despite the current rice productivity in the country. Ito po ay binalita ng Presidential Communications Office. At alam naman natin from time to time sumasablay ang PCO sa kanilang narrative. At hindi po yun kasalanan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, sabihin nyo sa amin, saang pagkakataon ng galing sa bibig mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na ang halaga ng bigas ay pag siya'y nanalo, bababa sa 20 pesos per kilo ng bigas. Hindi niya po yan kailanman sinabi. Pero pinapangarap po iyan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, bago tayo dumako dyan sa katuparan ng pangarap na yan from time to time ng ating Pangulong Bongbong Marcos, balikan muna natin ang isang budolero. Ito talaga ang totoong budol. Ano? Kasi dito sa kanyang talumpati sa zona, sinabi niya na mapapababa ng pitong piso kada kilo ang bigas. O basahin po natin ang balita mula po sa Philippine News Agency. July 24, 2018. President Rodrigo R. Duterte on Monday issued a stern warning against rice traders engaged in hoarding and cartel operations who are being blamed for the artificial rice shortage that leads to high rice prices. And if you still remember, umabot po sa mga 80 piso kada kilo ang bigas sa panahon na yan. Pero wala kayong narinig sa mga DDSH vlogger at kinundinin nila si Rodrigo Duterte during the time. Pero ngayon, alam nyo na, ang kwento, eh, yan ang laging bukang bibig nila. Napakataas daw po ng presyo ng bigas, bla bla bla. O, sabi dito sa balita pa, sabi ni Rodrigo Duterte, I now ask all the rice hoarders, magaling magbanta ito, puro pagbabanta ang ginagawa nito si Rodrigo Duterte, wala namang nangyayari sa mga pagbabanta. Cartels and their protectors, you know that I know who you are. Stop messing with the people. Pero ininyo, alam nyo na pala kung sino sila, pero wala man lang ginawa, wala man lang kinasuhan sa mga hoarder, mga cartel na ito at mga protector na ito, Power sometimes is not a good thing, but I hope I will not have to use it against you. O, Duterte said during his third State of the Nation address delivered before Congress. Patuloy pa niya. Sinabi, consider yourselves warned. Mend your ways now or the full force of the state shall be brought to before up or bear upon you. Oh di ba? Ang galing magsalita pero mayroon bang nakasuhan sa mga hoarder na ito? Wala, may isa Hola. The chief executive directed all intelligence agencies to unmask the perpetrators of this economic sabotage and for law enforcement agencies to bring them to justice. To lower the price of rice, President Duterte underscored the need of the country to switch to the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. Adiba? Oh, dito makikita natin mga tol na siya talaga ang dahilan kung bakit sa panahon ng kanyang administrasyon puro importation ang nangyayari to the disadvantage syempre ng ating mga magsasaka. E eh, okay lang sana yan kung naging advantages para sa ating mga mamamili. After all, balancing act ang importation. Pero hindi ganun ang nangyari. Hirap na ang mga magsasaka, hirap din ang mga consumer. This will give us traditional resources for our farmers reduce the price of rice by up to 7 pesos per kilo and lower inflation significantly i ask congress to prioritize this crucial reform which i have certified as urgent today at nangyari nagkaroon ng batas yung tariffication law nangyari bang bumaba sa 7 piso ang halaga ng bigas hindi po Bagkos ito po ang naging dahilan sa patuloy na pagtaas ng halaga nito sa merkado at kawawa ang ating mga kababayang mga magsasakang Pilipino. Ngayon, punta tayo sa mga ibang pagkakataon kung saan ang 20 piso na kada kilo ng bigas ay nangyari. Bagamat hindi ito sustainable, pero at least nangyari. Eh si Rodrigo Duterte, nangyari ba na 7 piso kada kilo ng bigas? Wala. May isa, walang ganong nangyari. O dito, dalawa lamang ang babanggitin po natin na pagkakataon. Balita po, noong March 16, 2023, ito po ay kung saan ang unang-unang kadiwa ng Pangulo sa Bicol ay nakapagbenta po ng halagang 20 pesos per kilo price. O yan o, diba? Makikita nyo, halimbawa yung bigas, yung aking pinapangarap na sinabi na noong bago ako umpo na sana mapababa natin ang presyo ng bigas. Hindi pa tayo, ah, hindi pa tayo umaabot doon, dahan-dahan, palapit. Nasa 25 pesos na tayo. Nagkamali ako, ah. 25 pesos pa lamang pala dito. Pero, eto na, kahit paano. O ano yung latest? nitong August 29, o April 29, 2024. Ito na po, ah. Nangyari na. Bagamat hindi ito sa pangkalahatan o sa kabuuan ng Pilipinas, at least merong ganito. E ang punto si Rodrigo Duterte, merong bang 7 pesos per kilo kahit isang beses man lamang sa isang araw nangyari sa anim na taon na kanyang panunungkulan? Alawus, di ba? Basahin natin ang balita. 20 pesos kada kilo na bigas ibinenta sa kadiwa ng Pangulo sa Bicol. O, yung nakaraan taon, 25 pesos. Ngayon, 20 pesos na posible pala no posible talagang mangyari ang kailangan lang yung yung sustainability ilang mga stall sa ginanap na kadiwa ng pangulo program kamakailan sa Bicol region ang nagbenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa inilabas na statement sinabi ng Presidential Communications Office base sa impormasyon mula sa National Irrigation Administration na ibinenta ang 20 pesos kada kilo na bigas noong April 25 kasabay ng inilunsad ng kadiwa ng pangulo sa Ligao City, Albay. Kabilang sa mga prioridad na makatanggap ng 20 pesos kada kilo na bigas ay ang mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries, matatanda at person with special needs. Habang ang mga regular buyers naman ay nakabili din ng murang bigas na nagkakahalaga ng 35 pesos kada kilo. Maliban sa bigas, ibinenta din sa abot kayang presyo ang sari-saring mga gulay, prutas, delicacies at iba pang farm products. Ang hakbang na ito ay nagsisilbing paraan ng mga irrigators associations para masuklian ang mga biyayang kanilang natanggap mula sa pamahalaan para sa mga naghihikahos sa buhay. Kasi ang nangyari dito mga tol, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, napakagaling no? Talagang tinututukan niya ang mga pangangailangan ng ating mga magsasaka, may mga subsidy, may mga kagamitan na ibinibigay, kaya nagawa ng mga magsasaka na ito na pababain kahit sa maikling panahon ng halagang 20 pesos kada kilo ang bigas. Kaya nga ang question dito is sustainability. Kailangan itong masustain, mapanatili. Dahil after all, kung hindi ito mapapanatili, eh muli tayong manunumbalik sa Baba taas baba taas na presyo ng bigas. Eh ano ngayon ang solusyon para magkaroon ng sustainability sa pagpapababa ng presyo ng bigas? Ito na po ang gawing ang nararapat at solusyunan ang dinulot na problema ng Duterte administration. Ano po ang dinulot na problema ng Duterte administration? Ang rice tariffication. At ang rice tariffication lo na 'yan. Dito na po 'yan Uy, nawala yung akin pin-refer. Ito pala, kala ko nawala eh. Dito na po yan, na ng ating kongreso. And we are hoping na mag-succeed sila dito. Ayon po dito sa balita, April 30, 2024, pagbabalik kapangyarihan ng NFA na magbenta ng mas murang bigas sa merkado, target para ng Kamara sa Hunyo. Kasi yun po ang problema. Parang nawalan po ng silbi ang National Food authority. Tama ba yung meaning ng NFA? Ano, yung mga bigas na ibinebenta nila dati na mura, parang hindi na nila ngayon makontrol ang presyo dahil po sa rice tarification law. O, kaya ano po ang nilalayon dyan ng ating kongreso sa pamumuno po nitong si Speaker Martin Romualdez? Basahin po natin ang balita. Sabi po dito, target ng Kamara na tapusin ang pagrepaso sa rice tarification law bago ang sine di adjournment ng kongreso o sa madaling salita, yung pagbe-break po nila at manunumbalik po sila sa zona ng Pangulo sa July na po. Ayan ha. Tuloy ko po ang binabasa natin. Upang maibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na makapagbenta ng bigas sa mga pamilihan. Ayon mismo kay House Speaker Martin Romualdez, ito ang isa sa mga hakbang na kanilang nakikita para mapababa ang presyo ng bilihin lalo na ng bigas. Sakali anya na maisakatuparan ito ay maaaring mapababa ng 10 piso hanggang 15 piso ang kasalukuyang presyo ng bigas pagsapit ng Hunyo. Ah, ito, aspirations po ito ah, pero sana mangyari. Positibo rin si Romualdez na susuportahan ito ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dahil ito naman ang layunin ng administrasyon na bigyan ng abot kayang pagkain ang mamamayan. Kaya naman, handa silang makipag-ugnayan sa Department of Agriculture, NFA at maging National Irrigation Administration. Hindi rin anya malayo na sertipikahan ito ng Pangulo bilang urgent. Katunayan, patungong Malacanang ngayon si Romualdez upang ilatag ito sa Pangulo. Kaya umaasa rin ang House Leader na bigyang prioridad din ito ng mga kasamahang mambabatas sa Senado. O dito nakikita natin na ginagawan po ng kaparaanan ng ating gobyerno na maibaba ang presyo ng bigas at at this particular instance, inisyatibo ngayon ng House of Representatives. Yan ang maganda kapag merong harmonious relationship ang legislative at saka ang ehekutibo. Nakikita natin na talagang in full support ang House of Representatives sa mga ninanais po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. I just hope na ito pong Senado ay ganun din po sa ating ehekutibo. Anyway, sinabi naman ng, ng leadership sa Senate na priority po nila yung mga ninanais ng Pangulo na maisabatas sa kasalukuyan. Kaya yung kanila daw pong focus ay itututok doon po sa mga ledak, ano, yung mga legislative agenda na dapat uh, maisabatas at mai mai-implement, syempre, sa hinaharap in response na din dun sa kahilingan po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa huli, mga tol, ang pagpapababa uh, sa presyo ng bigas ay hindi po trabaho lamang ng Pangulo ng Pilipinas. Ito po ay kolaborasyon ng lahat ng sektor na may kaugnayan dito sa ating lipunan, igit sa lahat, ang ekotibo at saka sa pamamagitan din po ng lehislatibo. Dahil Meron talagang problema eh. Ang problema, hindi na po maikakaila ito ang Rice Tarification Law. Kaya nga, sa pur sa puntong ito, inaalala po natin ang dating sekretary sa panahon nitong si Duterte na si Manny Pinyol. Si Manny Pinyol, hindi niya po inagrehan ang Rice Tarification Law. Yan po ay kanyang tinutulan. In fact, hinahamon niya ang sinuman na proponent ng Rice Tarification Law sa isang public na debate pero wala pong tumanggap sa kanyang hamon. Dahil sa paniniwala nitong si si Manny Pinyol, ang rice tarification ang isa sa nagpahirap sa ating mga kababayang Pilipino para makabili sana ng, musab ng murang bigas. Yan ang naging problema. Ngunit ito po ngayon ay ina-address na ng ating kongreso kaya nagpapasalamat po tayo sa ating speaker na si Martin Romualdez. Eh alam niyo sa totoo lang, to be honest with you, eh, mahina talaga sa tao. Si Speaker Martin Romualdez, uh, that is a fair statement. Ha? Pasensya na po kayo, Speaker Martin Romualdez at sa mga nakakakilala sa kanya. Pero lalakas si Speaker Martin Romualdez kung tutulungan po natin na maipaalam sa publiko ang kanyang mga hardworking na yung kanyang hard work na ginagawa para po sa bansa at sa mga Pilipino. Napakarami niya pong ginagawa. Ngunit hindi po ito masyadong appreciated ng ating mga kababayan Pilipino. Kaya from time to time, tayo po ay tatalakay sa mga magagandang ginagawa ng House of Representatives in particular dito po kay Speaker Martin Romualdez. Grabe po ang suportang ibinibigay niya sa ating Pangulo. At uh, hindi talaga matatawaran yan. Kaya marami pong nagagalit sa kanya ng mga DD sheets. Hindi nila matanggap na hindi si Vice Presidente Sara Duterte ang laging kasama ni Pangulong Bongbong Marcos kung hindi si Speaker Martin Romualdez. Nakakalimutan nila na hindi pa pwedeng laging magkasama ang Vice Presidente at Presidente. Ha? Kailangan niyan, mayroong particular na task or mandato ang Vice Presidente na iginawad naman sa kanya at yun po ang Department of Education na dapat pinagtutuunan niya ng pansin. Unfortunately, yung mismong departamento na kanyang pinamumunuan, hindi niya naman natututukan. Tapos nakikialam pa siya sa ibang mga bagay-bagay. E dito, si Speaker Martin Romualdez, tutok na tutok sa kanyang trabaho bilang speaker at ginagawa po ang lahat para makatulong sa ehekutibo na mapagtagumpayan po nito ang kanyang mga ginagawa o ang ginagawa ng ating Pangulo. At alam po ninyo, kapag ka nagtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos, dito na maaaring pumasok ang maaaring kina, kinalaunan kalakasan nitong si Speaker Martin Romualdez. To be honest with you, ang panalangin ko is magtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos at kapag ka nangyari po yon, walang magiging rason sa ating mga Pilipino para po hindi suportahan ang kanyang isusulong na kandidato sa pagkapangulo. At kung mangyayari po iyon, nakikita ko na isa sa maaaring pagpilian ng ating Pangulong Bongbong Marcos na isulong sa pagkapangulo walang iba kung hindi si Speaker Martin Romualdez. Yet, hindi pa po iyan sigurado sapagkat almost two years pa lamang sa panunungkulan si Pangulong Bongbong Marcos at ang tagumpay sa kanyang pamamahala ay hindi pa po natin ma-measure sa kasalukuyan. Marami pa pong mga challenges na kinakaharap ang gobyernong ito. Pero ang nakikita po natin, isang Pangulo na talagang ginagawa po ang lahat at merong tunay na malasakit para sa bansa at sa sambayan ng Pilipino. Ang kailangan lamang dyan ng ating pangulo, mga taong mapagkakatiwalaan na nakapaligid sa kanya sa larangan ng eh, ng lehislatibo, yung suporta nila sa pagbuo ng mga batas na maaaring makatulong sa plans and program ng kasalukuyang gobyerno sa kasalukuyan at sa hinaharap. At higit sa lahat, mga tol, kailangan po natin ang patuloy na panalangin para po sa kaligtasan at seguridad ng ating pangulong Bongbong Marcos. Ang mga devil is just around the corner. Lagi nilang pinapanalangin yan na merong hindi magandang mangyari sa ating Pangulong Bongbong Marcos. And I remember, nakita ko kanina sa isang post sa Facebook na siniriyatan nitong si Mami Feng nakalagay doon ng isang shared post ng isang DD shit. At sinasabi nila na sana hindi na magising ang kasalukuyang gobyerno. E ano ba ang ibig sabihin nun? Sana mamatay na. Pero kung babalik ta rin natin ng sitwasyon, baka ganun ang mangyari sa puon nila. Dahil sa ating pagkakalam, merong kumakalat na chismis eh nakasuot na daw po nung, nung uh, waste bag. Nakalimutan ko bigla yung terminong ginamit ni Sir Benji Contreras. Letter C, nagsisimula. But anyway, yun na yun. Ha? Eh kung ano man ang kanyang kalagayan sa kalusugan, ako naman hindi ko hinahangad na merong hindi magandang mangyari sa kanya. Sapagkat mas ninanais ko na makita ko si Rodrigo Duterte na pagbayaran ang lahat ng kanyang mga naging kasalanan sa hinaharap.